Nasa linya pa rin po na ating telepono. Roy, andiyan ka pa? Yeah, Tony, good morning. Oo, good morning ulit. Eto't narinig nga natin mismo yung sariling mismong confession itong umano'y gunman na si Joel Escorial na may kasama pa daw siyang tatlong iba pa noon sa gabi na yon na tinambangan si Percy. Kinilala niya ang mga ito na magkapatid na Israel at Edmund, di makulangan. At yun daw nagmamaneho ng motor ay isang nagngangalang Orly. Ang sinasabi nga daw nitong si Joel Escorial ay ang usapan kung sino daw ang matapat sa sasakyan ni Percy ay siya daw ang babaril. Ay natapat nga daw sa kanya itong kay Joel Escorial at sa takot daw niya na hindi niya mismo kalabitin yung gatilyo. Siya mismo ang bumaril at dahil ang banta daw ay kung hindi daw niya ituloy ay siya daw mismo ang itutumba. At ang sinasabi daw pa niya, Roy, ang sabi nitong Joel Escorial, ang utos daw para daw... tambangan si Percy ay nanggaling daw sa isang tao sa loob ng Bilibid pero ayaw muna niyang pangalanan. Binayaran daw sila, 6 daw silang binayaran ng 550,000 na pinaghati-hatian daw nila. Ito pa lang yung mga detalyeng na narinig natin, Roy. Gusto sana naming malaman sa iyo, ito bang mga detalyeng ito ay nalaman mo na rin dati? Tony, narinig ko na sa kanila yan pero alam mo medyo hindi tayo kumbinsido doon sa narration nitong suspect. Ang unang-una gusto ko, sana kung meron kayong CCTV footages dyan, ay ipag-match natin yung itsura nitong dalawang tao na to sapagkat parang hindi magkamukha eh. Alam mo, I'm just a layman. I'm a journalist. I covered the police for quite some time. Pero hindi naman siguro tayo mahina ang paningin pagdating dyan sa ganyan mga bagay na yan. Again, I don't want to criticize the work of our police. But medyo magpakatutumo naman tayo ng konti. Sana man lang nagkaroon ako ng pagkakataon na masilayan itong pagmumukha nito. Dahil hindi ako kumbinsido. Tinitignan ko yung mga CCTV footages ngayon lang eh. Hindi ko nakikita yung pagkakahawig ka, Tony. Sana magkaroon sila ng walkthrough. Palakarin natin yung hawak nila na yan na gunman. But nevertheless, hindi ko na masyadong kasi sumasakit lang ang loob namin eh. Gusto kong matuntun talaga kung ang gobyerno ay sinseridad, may sinseridad, eh habulin natin kung sino talaga yung behind dito. Eh dito pa lang magre-raise na siguro kami ng napakaraming katanungan. Okay. I reserve that right siguro in the next few days dahil I have to consult also with the lawyers of Percy dahil hindi po ito biro-biro. I mean, of course. Parang nakakapangamba lalo sa aming seguridad itong mga nangyayaring ito. Saka, Roy, naunawaan ka namin, Roy. Oo, we fully understand where you're coming from. At saka, bawat detalye nga, mas parang yurakan pa yung puso ninyo eh. The more details that you know, mas masakit. But at this point, I have to ask you, Roy, and please forgive me for asking you, what do you believe at this point? What do you believe? Ano sa iyo ang totoo? Isa lang ang totoo dyan, Carmina. Piniplanuhan talaga si Percy. At ito isang malawak na plano sa nakita natin. At hayaan natin yung katotohanan na lumabas. Hindi po kami titigil hanggat hindi makikita yung katotohanan na yan. Kami po ay nakikipag-ugnayan sa napakaraming mga pupwedeng pagsilungan ng aming pamilya sa mga panahong ito. Sapagkat naniniwala po kami na sa huli, batas ang mangingibabaw. Subalit, hindi naman po siguro maganda sa ngayon na itong nakikita namin ay tatanggapin namin at face value. Yun lang po yung masasabi ko at ako'y makikipag-ugnayan din sa aming mga abogado. At gagawin namin kung ano yung dapat gawin ito sa mga susunod na araw. Roy, ito nabanggit nitong umano'y gunman, si Joel Escorial, na yung parte niya doon sa 550,000 na ibinayad daw sa kanilang grupo ay direktang idineposito sa kanyang BDO account. So parang merong money trail na masasabi na pwedeng i-trace back doon sa pinanggalingan ng pera. Di nga ba, Roy? Tama po yun. Yan naman dapat gawin ng pulis yan. Subalit, Tony, Carmina, nalulumo po tayo sapagkat Sana gawa nila ng walkthrough yan. Pakita nila yung suspect, paglakarin natin. Tingnan natin, i-match natin dun sa CCTV footages na una nilang pinakita. In fact, hindi ko nga, ako nakita kong personal yung CCTV footages, yung original because that was presented to me by the PNP themselves nung ako'y inimbitahan nila. Eh, parang wala naman sa karakter nitong lumabas eh. Eh ayoko silang husgahan, but you know, paglakarin natin para magkaroon lang ng matches. Baka mali ako. Tatanggapin ko po kung ako'y magkakamali. Pero ang gusto ko lang, isa naman ang gusto nating lahat, ang mithiin natin, mailabas ang tama. So sa paglalahad ng tama, kagaya ng ginagawa ni Percy, kailangan ilahad natin talaga yung dapat, yung totoong nangyari. Oo. Kasi i-match natin, i-cross-match natin lahat yan. At saka yung nature ng pagkakasuko nito, gusto ko ring malaman. Yes. Yung isa dito, siyempre, yung pinakamahalaga siguro sa testimonya na ginawa nitong umano'y gunman, no? Na meron nga daw nag-utos sa kanila galing sa loob ng Bilibid. Ngayon, hindi lang niya siguro binabanggit yung pangalan dahil sa takot na siya ay buweltahan. Baka sakaling alam na nga nila Secretary Abalos at nila General Estomo kung sino nga itong taong ito. Sa tingin mo ba, yung ituturo nila kung sino man yung ingunguso nila na tao sa loob ng Bilibid ay siya talaga yung mastermind? Tony, kahapon kausap ko si Secretary Abalos sa telepono. Ako yung napakaingat na tao pagdating sa paglalahad ng mga usaping napakaselang. Sapagkat tayo naman ay reporter din, alam natin kung paano itatrato ang mga impormasyon. Sa pag-uusap namin, nabanggit nga niya na yung suspected middleman ay nakakulong sa Bilibid. Isa lang ang sinabi ko sa kanya. Nakiusap ako na, Secretary, kung po pwede ho, isecure natin yan kung sino man po yan. Kasi kapag yan po may nangyari dyan, dead end na ang harapin natin pare-pareho. So, yun po ay mahigpit kong sinabi at nung kausap ko po siya, meron po akong katabi ng mga witnesses ko na yan ay binanggit ko sa kanya. Kaya gusto ko lang masigurado na lahat ng aking bibitawan na salita ay on record at saka lahat ng aking bibitawan salita ay nakasalig sa katotohanan. Sapagkat ayokong mauwi itong kwento na ito sa numero lamang. One last question from me, Roy. No? Since day one, nung nakakausap kita, you're right. You've been very, very careful, very calibrated, very measured sa mga sinasabi mo sa media. Yung kakapangyari pa lamang, pagpepresenta dito sa alleged gunman, ito ba ay salungat sa paniniwala mo? Dapat bang inilabas sa publiko ng ganun-ganun na lamang itong alleged gunman? Hindi ko alam kung may nahabol ba ang pamahalaan dito sa pag-iimbestiga sa akin, kapatid. Ano? Nung umpisa pa lamang naman, sinabi ko na hindi po kami nagmamadali sapagkat gusto kong matumbok yung totoo. Kasi kung baka nagmamadali tayo, ay iba ang mangyari. Yun ang iniiwasan ko sapagkat marami na pong ganyang kaso kamamadali ay iba ang inilalabas. Ayoko sanang mangyari yan dito sa kaso ng kapatid ko dahil ba itong kaso ng kapatid ko ay nakakuha ng atensyon ng buong mundo kaya ba tayo nagmamadali? Or dahil ba kailangan ng gobyerno na patunayan na mayroon silang ginagawa kaya tayo nagmamadali? Ayaw po natin mangyari yan. Kaya sana yung kung totoo man itong inilabas nila, ang request ko lang po, ipag-match po natin, ipakita natin sa publiko yung CCTV footages na hawak nila at gawin nating mag-walkthrough itong taong ito. Tignan natin. Tignan lang natin kasi even the layman can understand kung lakad nito ay pareho ba, yung mukha nito sa CCTV ay pareho ba. Matching lang para naman mawala yung pagdududa ng alinlangan ng publiko. Yun ang sa akin kasi ako naman sa unang tingin ko pa lang medyo nagkaroon na ako ng alinlangan to be very blunt with you. Yeah. We understand, Roy. Oo. Tama rin yung sinabi mo, dapat no, pag-ingatan na nila kung sino man yung ingunguso na umano'y middleman. So ang tingin mo pala, yung nandun sa loob ng Bilibid, middleman lamang 'yon. Pero yung totoong utak noon ay nasa labas pa talaga. Totoo 'yun ka, Tony. Alam mo, kaya tayo kinakabahan kung hindi naman sariwa pa sa ating alaala lahat nung kasagsagan ng pandemya, katakot-takot ang namatay dyan sa loob ng Bilibid. Pinalabas na lang nila na COVID. Na COVID. Pero yan 26 years old na inatake. Iba-ibang sirkumstansya pero paano pa natin huhukayin ng mga bangkay niyan? Eh, sinunog na raw. So, kinakabahan ako dito sa sitwasyon nitong tinuturo nilang middleman. Kung yan ay totoo ha. O baka nanliligaw lang yan kasi I do not want to hold on to something na hindi ko napapatunayan. Ito'y kwento pa lamang, allegations pa lamang yan. Ang gusto kong makita katotohanan. Ayun, we understand Roy, talagang alam natin kung ano ang kailangan iba yung pag-iingat sa paghahanap ng katotohanan dito at dahil mayroon nga siyempre mga puwersa na ipipilit na ilihis, di ba? Para mabaling yung atensyon natin sa iba na hindi naman pala yun ang tunay na dapat na hinahabol natin. Roy, muli sa aming dalawa po ni Partner Casey, ang aming pong pakikiramay din po muli sa pamilya nyo. At sana nga po, mahanap natin talaga ang tunay na mga may utak nitong napaka-masalimuot na pangyayaring ito. Roy, ingat ka muli ha. Salamat Tony and Carmina. Magandang araw po sa inyong lahat. Thank you Roy. Take care. Yan po si Roy Mabasa, ating pong kasamahan sa media at siya rin pong kapatid ng pinaslang na mamamahayag na si Percy Mabasa o Percy Lapid.